Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's episode, we're on our way to Samar and we are going to surprise my husband's family. Hindi nila alam na pupunta kami doon. Ngayon, nasa Quezon province na kami and since na in-announce na wala ng mga travel requirements, nag-go na kami para mag-travel. So, pero ngayon since may in-announce na naman ulit na magkakaroon ng mga some places na magla-lockdown. We'll see on our way. Pero based sa mga sources namin, dun sa mga dadaanan namin like Naga, Bicol, wala namang mga lockdown or checkpoint doon. Nag-stop over kami dito sa Gumaka, dito sa favorite naming kainan na para siyang karinderya. Good morning everyone! So, we're here na in Naga and natulog lang kami sa parking lot dito sa loob ng sasakyan. And komportable naman kami because we have this air bed inside. It's like this. Bili ko siya in Shopee for just 640 pesos. We're here at the Matnog port already. Good morning! So dito, morning, umaga na and brown out. So, si Avery, gising na siya kanina pa. Imagine, dito sa probinsya, 6 o'clock pa lang. Lagi siya nagigising ng maaga. Sunod tong baby na to, ang aga gumising. Hi Avery! Good morning! So dahil umiiyak si Amber, maglalakad-lakad kami dito sa labas. Ito yung favorite ko dito sa province. Pag gising mo, pwede ka maglakad-lakad agad. Kagawad, Abuyog, my family. So, ito yung tour guide natin papuntang waterfalls, Kinaguitman. Look at that wonderful view. So we're here at La Mesa. Dito kami nag-late lunch. It is from saan to kani? Rosario, Northern Samar. Rosario, Northern Samar. Ano siya? Restaurant siya na nipahat. Gawa sa nipahat. Kasama namin si Kuya. Hi! Si Nanay.
everything. Good morning! Uuwi na kami. Going back to Manila. We're going home, baby. And So, umalis kami sa Manila nang walang restriction. Pero ngayon, uuwi kami na ECQ and hopefully, maging okay ang lahat. We need to go home kasi we need to work. yeah, may ang internet sa Samar. Ito lang ang medyo problema sa province. Medyo mahina ang internet. May fastcat so. So, this ends our vlog. And hopefully, we may have a safe trip on our way home.